dito, may bato-bato, pick. Bato, sino yung matatalo? Suntok. Sino yung manalo? Susuntok. Isang bagsak lang. Yan, o suntok. Yan. Yan! Nakina mo! Nakina mo! Nakina mo! Break! Oh! Salitan! Lugi! Bente ko kay Jake! Bente kay Jake! Bakit tayo, Romeo? Butang ina binabagalan. Break! After 3 minutes of boxing, Score guard! 10-8, 10-8. Round girl! Babae naman. Babae naman! Tawag si Bugang. Patuloy, isa pa. Oh, sige. Okay, magod na. Sige na, kinanan na. Makalima ako, sino lang unang makalima, ha? Wala na naman sa box. Baka makalima lang, ha? Yan, tangina, kinanan na ni Romeo, putangin na. Ganyan lang. Oh, sino unang makalima, ha? Bato, pick. Boo! First blood. Boo! Yun to, kailangan, last two na lang, kailangan yung bigayan nyo nito, ano, ha? Kailangan yung bigayan nyo nito yung medyo matindi, ha? Break. Peace. Ako naman, Romeo, ako naman. Parang masarap yun, ah.